for today's video, we're going to Misibis Bay Resorts. Dito lamang yan sa Cagraray, Bakakay, Albay. Thank you, Kuya. Ayan, ang ganda naman. Wow, may pa-bracelet. Thank you so much. Thank you, sir. Taray. Pili ko ang yaman-yaman ko today. Thank you so much. Wow! Uy, may bathtub! This comes with your own pool. O, di ba, Taray? Maganda ba dito sa Misibis? Aba, syempre po! Diba? Let's go! Ito yung washing machine namin. Ito yung pinaka-latest na washing machine namin. Dito siya naglalaban ng mga brief ko. Alam mo naman, iba kasi kami mga mayaman eh. Kaya ito yung washing machine namin. Wow, ang ganda naman ng aming mga amiga, oh! Diba? Lahat tayo mga magaganda. Yes! Saan tayo mari pupunta? Sa Spice Market, kung saan nandun lang ng pagkain na gusto namin talaga. Yes, kasi we love to eat. Let's go, Chicha na! Yes. Alright, so ngayon, kakain na kami. And abangan nyo guys yung mukbang video sa YouTube channel ni Aquachero Irigenyo. Ayan po siya. Hello! Ayan, subscribe na po kayo sa kanya. Hi, Chef! Alright, so kakain na tayo guys. Tapos na magmukbang si Jomar. Ayan, busog na nga ata to. Abangan nyo guys sa YouTube channel niya yung ating mukbang dito sa Spice Market. Only here at Misibis Bay. Let's eat. Let's go! Char. Ba't kasama sana? Oo, birthday kasi yun. Ayan, so kakain na naman tayo guys. May dessert pa pala. Akala namin tapos na. So, thank you so much, Misibis Bay Resorts. Thank you. Thank you so Ayan, kasama natin yung mga friends natin. Right now, nasa beach area tayo ng Misibis Bay Resort. And we're going to play a game. Magkakaroon tayo ng challenge. Panoorin niyo yung full vlog and video about this sa YouTube channel ni Jasper. It's Jazzy Venture Vlogs. Ay, wow! Pa-recreate. So nagsushoot na kami ngayon para sa intro ng video ni Jasper. So again, panoorin niyo sa Jazzy Venture Vlogs yung aming gagawing challenges for today. Excited ka na ba, Mare? Excited. Ako eh, Kuya Jeff. Kaya pala si Kuya Jeff ang ating recreational manager. Hello po. Hello. Ako na yung pipili ng group. Sige po. Para hindi ako bayan. Stretching na muna daw kami. Right hand, raise natin yung left. Ayan. So guys, tapos na kami ngayon sa games namin. We really had fun. Ako guys, panoorin nyo na sa YouTube channel ni Jasper. Wow, taray. Kung may pa-lighting, sana may maganyan din sa akin. Yan o. Yan, pagod na sila. Papahinga. I don't know why I run away. Mag-reason na ako eh. Alright, so tapos na kayo maglaro and at the same time kumain ng PM snack. So right now magsi-swimming na tayo. Let's go! Yung iba nag-photoshoot na sila, oh. Masarap. Oh, pasarap. Akala mo top. Sis.
Ayan, Mars. Ano bang part na nag-enjoy ka? Si Kuya Jeff. Si Kuya Jeff ang in-enjoy mo. Talaga in-enjoy ko, B. Wow, photoshoot. Yan si Charles, tsaka si AJ Mortal. Hi, madam. Nag-enjoy ka ba? O ano ma? Katulog? Puro katulog. So, nandito na ulit tayo sa loob ng Spice Market. So, grabe excited ako guys kasi ang daming food. My gosh! Meron tayong bagnet na pinakbet pa. Meron ding sinigang. Meron din tayong seafood platter. And meron tayong pandan dessert. Naku, na ang sarap-sarap. Yummy! Excited! Tara, kain tayo. Excited ka naman kumain? Aba, syempre po! Gara lang kayo. At ako ay magsasabaw. Sarap. Ang sarap. Ang sarap. O kaya si Bang na. Akala mo. Ayan. O diba, syempre, hindi matatapos ang gabi kung walang kanta ng mga kabadingan. So let's go. Kanta na! Pwede ka na ba kumanta? Boom, boom! Ganda naman. Ikaw naman. Palakpakan! Galing yung Let's go, Kap! Mapit ka kaya hiwaga. The next day. Hi guys! Good morning! So kagising lang namin. Right now we're preparing for breakfast. Today is a very sunny day kaya napakagandang magtampisaw sa dagat, sa pool. So right now we're on our way sa buffet. Preparing na din kami kasi magsiswimming na din after ng breakfast. Ayan, so may tawag na. Okay, let's go! Good morning po. Di wala, Mar. Stop it. Wow! Stop it. Good morning po. Good morning. Grabe, fresh na si Bayo. Good morning. Naku, naman ka talaga. Alright, so right now, nakapag-life vest na tayo dito sa beach side. So ready na ba kayo guys mag-swim? Aba, syempre po. Nagulat ako eh pag ganun pala. Ano bang gagawin natin today? Hindi ko alam. Non-motorized water activities like kayaking. Okay, Syempre, yes. gagay tayo ni Sir Jeff, ang Ah, ating recreational manager. Yes. Yan. So, ito tayo ngayon. Yung iba nating friends ay fresh lang, hindi sasama. Lalo na ito. Ano ka? Anong ganap mo? Videographer. Right now, nag-i-instruct na po sila kung paano ang proper kayak kinemplar. Nakapayo ka dyan. Ayop nga! Kakayak na tayo. Let's go! Ayan sila.
Nag-enjoy ka, Mars? Pagod ako, be. Ito talaga pagod ka. Sobrang nag-enjoy ako sa sa sports adventure natin ngayon. Kala ko papunta na akong embarkadero. Yung Paddleboard. ginawa kong kayaking. ang hirap Mars tumayo. Diba? Oo, ang sakit sa tuhod. Yun pag tumatanda talaga, alam mo na. Oo, nakakapagod yung paddle. Ako din, sumakit yung ito ko. Pagod si Mari. Oh. Dapat Mahirap. Mas maganda yung kumain mo ng balon. Kaya. Kaya. Bilis lang. Positive. Sino na? Lamig! Ibuhos mo na, Mars! Boo! Maraming lamig. Ay, dito naman tayo sa Shalang. Pwede ba dyan sa isang pool? Dito naman tayo. Uy, maganda dito kasi mahangin tsaka may madaming trees. Ay, taray oh. So tapos na kami guys mag-swimming. Kasama namin si Madam Clarice. Thank you so much Ma'am Clarice for assisting us. And again kay Miss May Guerrero, thank you so much for the treatment dito sa Misibis Bay. Feel namin ang alagang Bicolano. Alagang Bicolano! Pagod na si Mari! This portion is brought to you by Ganon. Your tropical island getaway. So magpe-prepare na kami ngayon. So tapos na kami mag-swim. Kaya pabalik na kami ng room. And magbabathtub muna kami. Oh, sis. With milk. With milk and glutathione and king Ang milk, kondensada. Yeah. Asan card box? Check. Alright, so tatry na natin yung ating bathtub bago tayo umalis kasi sayang naman. So look at our bathtub. Oh, di ba? Taray, mabula, Mars! Struggle is real. Struggle is real. Hirap pala nito. Photoshoot pa more. Photoshoot. Hindi yung technique. Ayan, tapos na kami mag-impake. Sadly, we have to go home na. Once again, thank you so much Miss Ibis Bay Resort. And thank you so much kay Miss May Guerrero for accommodating us. And talagang na-treat kami dito na parang VIP talaga. So, tapos na mag-prepare ang mga bading. Yan sina Jasper. Si Dory na napakaputok na putok naman yung blush on ni Marie. Si JC. Umalis na pala sila. O, diba? So, kami na lang ang hindi pa nakakaalis. Okay, tara, let's go. Here's the key card. So ayan, tapos na kami mag-check out. Naku, ayoko pang umalis. Ayan, once again, thank you Ma'am Clarice. Thank you po. Miss May, thank you so much. You're Sa welcome. uulitin. See Naku you guys, again. kapag nandito kayo sa Miss Ibis Bay Resort, sulit na sulit ang stay and the staff is very accommodating. Lalo to sila Miss May and Ma'am Clarice. I would like to invite everyone to visit Misibis Bay Resort here in Cagaray Island, especially this Yuletide season on December 24 and 25. We have lots of surprises for those who will be joining us on that special day. Thank you. At dyan na po nagtatapos ang aking travel venture dito sa Misibis Bay Resort. We really had fun. Ang dami naming ginawa, nag-swimming, ang dami naming water sports activities, nag-bathtub, nag-gym, at nag-tour kami dito sa buong resort ng Misibis Bay Resort. Dito lamang yan sa Cagaray Island, Bakakay, Albay. And thank you so much guys for watching. If bago ka dito sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my channel. And please do not forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you in my next vlog. Bye!